So guys, ngayong umaga may kamit up ako dito kasi binenta ko yung yung shock ng motor ko. Ito siya oh. Saka ito. May kamit up tayo dito sa sa may kanto. Kaso lang sabi niya sa akin kagabi, wala daw siyang pera. Tapos sabi niya benta ko na lang daw sa iba. So, ang nangyari guys, ganito. Bali, ang gagawin ko na lang, nakipagkita pa rin ako sa kanya, pero bibigay ko na lang sa kanya, hindi ko na lang pababayaran sa kanya kasi naawa naman ako sa kanya. Kasi siya, rider siya, hindi siya makabiyahe. Bali, tinatsagaan niya lang yung shock niya. Yun yung sabi niya sa akin. Kaya so, yun, nag-decide ako na nakipagmita pa rin ako sa kanya ngayon, pero ibibigay ko na lang sa kanya yung shock. Pero hindi niya alam na ibibigay ko sa kanya yung shock. Ang alam niya, babayaran niya pa din. Hinihintay ko lang siya dito ngayon Siguro maya maya nandito na siya. Sana ingatan mo yung bago mong amo. Okay pa naman to guys, wala naman tong issue Kaya ito bibigay ko na lang din sa kanya to. Hindi ko na rin naman ito magagamit Yun, bali guys, hihintayin ko lang siya sandali. Medyo maaga pa kasi siguro, kaya medyo wala pa siya Hindi ka nakakabiyahe. Hindi ako makabiyahe kahapon. Alis din kasi ako, pupunta ako dun sa Amparo sa bahay namin. Agad na kasi ko sir So, sige, ganito na lang. Tag dito. Ano ba nangyari dyan? Ano nangyari? Wala na, yan. Agad na. O sige, ganito na lang. Sa'yo na lang to. Hindi, okay lang. Sige. Hindi, okay na. Okay na yan. Kasi may bago naman na ako Hindi, ako ko nang bayaran. Ayos na yan. Okay na yan. Maraming salamat. Oo, sige. O nga, matagas na pala yun. Kaya hindi ko masyadong binabiyahe kasi okay naman yan, wala siyang issue. Lang, talaga nagpalit lang ako ng napakabuti. Hindi, ayos lang mo. Okay lang yan, sige. Para makabiyahe ka din, no? Hindi ako nakakabiyahe nito. 2 araw na sir. Kasi inaano ko na lang. Sige. Yung asawa ko, baka mamaya biglang bumigay. Eto, sa'yo na lang to. Paano? Hindi na ako magkatagal. Alis na rin ako Okay, sige sir. Sige, Ay, sir. Sige. Ayan, baka magamit mo din yun. Sige. Salamat ha, ingat ka. Sir, pwede tayo. Sinasaludohan kita. Hey!